guys. So, attack! So guys, for today's video, samahan nyo kaming tikman ang iba pang mga food choices dito sa Chel's Kakanin na nakakatakam at talaga namang napakasarap na pag iyong natikman, talagang hindi mo makakalimutan. Kaya't siguradong iyong babalik-balikan. Kaya ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo kaming kumain. Dito lamang yan sa Chel's Kakanin. O ano pang hinihintay nyo? Tara! So ito guys, yung kanilang lomi, itra-try natin ngayon ang kanilang masarap na lomi dito sa Chel's Kakanin. So nakikita natin marami siyang toppings like chicharon, Shanghai, and then meatballs, may siomay pa yata, and may egg. So ayun. Ito naman yung kanilang masarap na carbonara, super creamy, and then sobrang sarap nung kanilang chicken. Alam nyo ba guys, kalasa nito yung fried chicken ng isang sikat na fast food dito sa Pilipinas. As in, super juicy and super crispy, ang sarap. Pati yung gravy nila, gayang-gaya guys. Ayan siya. So ito naman guys, yung kanilang masarap na chicken inasal. Sobrang bango. Alam niyo ba guys, pag natikman niyo to, sigurado ako mapapadami kayo ng kanin. So alin na kayo guys? Let's try their chicken inasal. Dito lang yan sa Chel's Kakanin. So ito naman guys, yung kanilang pansit sotanghon. Ang sarap nito guys. Isa ito sa pinaka-favorite ko pag pumunta ako dito sa Chel's Kakanin kasi nagnanamsi ka. And paired ng kanilang syempre, masarap na barbecue. So, alin na kayo para matikman nyo din guys. And sigurado ako, babalik-balikan nyo. Try natin yung Shanghai. Ang sarap talaga. And then of course, meron siyang egg. So overload siya. Meron siyang egg. Tapos madami pa. Meron siyang meatballs. Tapos of course, chicharon. So ito naman yung kanilang chicken inasal, my favorite. Ayan, tignan nyo naman yung kanilang chicken. Yan, napakasarap niyan guys. Ang bango, promise. Yan. So of course, tikman na natin. Ang gulado. Magpapadami ka sa rice. Yan, syempre, yung sili. Ganito yung gusto kong pagkain guys kapag inasal. Chicken inasal. Yan, sausaw natin. Yan o. Wow. Promise. Sarap. Ito natin. Ano? Hindi naman yung kanilang chicken. Ang laki. Ayan. Ano ba?
Grabe. Mapapadami ka sa kanin nito. So, ayan siya guys. Yung kanyang pasta. Napaka-creamy. Ayan. Diba? Sobrang dami guys. Sulit na sulit sa halagang 75 pesos. Kakain ka na ng carbonara, may chicken pa. Talagang siguradong mabubusog ka. So, try natin yung chicken. So, ayan siya guys. Ito yung pinaka-favorite ko na part ng chicken. Chicken wings. Goodwain na natin. Ayan. Ayan siya guys. Kung naririnig nyo lang sana. Ito na nyo. Ano natin sa gravy. Sarap. Sarap, promise. Babalik-balikan mo talaga to. Ito naman yung my all-time favorite. Pansit sotanghon. With barbecue. Ayan guys. So, madami yung kanya. Tanggalin na natin tong sauce. Suka. Ayan. Lagyan natin ng kalamansi. Sarap. Promise, ang sarap. Tapos, ito yung barbecue. O, tingnan nyo naman yan. Talagang fresh to na niluto nila. And then, ito yung kanyang suka. So guys, ano pang hinihintay ninyo? Subukan nyo na rin ang mga masasarap na pagkain dito sa Chels Kakanin. Talagang the best! Promise! Kaya naman kung naghahanap kayo ng masarap na kakainan o mapag-o-orderan ng mga panghanda para sa anumang okasyon, dito lamang yan sa Chels Kakanin Store. Ang Chels Kakanin ay matatagpuan sa National Highway, Barangay San Leonardo, Aglipay, Quirino. Malapit lamang sila sa Iglesia ni Cristo. Pupwede nyo silang i-contact sa kanilang mga Facebook pages. O ano pang hinihintay ninyo? Arat na! Subukan nyo na rin ang mga masasarap na pagkain dito sa Chels Kakanin. O paano? Hanggang dito na lamang. Hanggang sa muli. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!